Yung magandang tanghali mga katongs. So ayan, medyo kaya ko na. Medyo kaya ko na, kaya ayan. So yasan yung kwan? Hoy, hoy, bantakal. Di lang ako pwede yung lukot. So okay naman mga katong. Wag lang yung kamukha ng ginagawa ko, naghahalo na kayo ko at saka papakain sa manok. Kaya si Tisay na lahat ang gumagawa ron. Si Greg nag-welding, tapos si Bonito ay nagpipintura. Si Tisoy andito ay nililinis yung mga layer. Ang layer So dito tayo sa BSF. Oh my goodness, ang dami na. Wow, grabe. Ang bilis mga katong, kaka-harvest ko lang ngayon, ang dami na. Harvestin natin ngayon yan. Dami oh. Bilis lang yan mga katongs. Oh. Ano, isang araw lang ay dalawa. Dalawang araw lang. Kasi nga talagang pag-alaga yan mabilis ang ang laki ng mga uod basta may ng pagkain. Alright mga katongs, at ayan, sa mga nagtatanong mga katongs about do sa BSF, ito i-share ko po sa inyo. Tama po, marami nagtatanong ano ba ang BSF at ano ang ibinibigay nito sa ating mga alagang hayop. Ang BSF ay isang uri ng insekto, isang pamamaraan na alternatibong pagkain sa mga alagang manok. Yan mga katongs. Ang BSF ay naglalaman po ng 43% of protein and are rich in calcium and other nutrients, 30% to 40% fat. Organic food that produce a high quality fertilizer for plant. In short, yung dumi niya, yung BSF po kasi mga katong, pagka yan nag-larvae hanggang maging pupae, yan po ay kumakain yan hanggang sa maging pre-pupae. Yung dumi po niyan, yun ang tinatawag na organic fertilizer. Yung dumi po niyan. So ito po ay magandang gamitin sa mga halaman. So ayan mga katong, bukod dun, malaki ang pakinabang ng BSF sa ating may mga poultry farm. For example, kung nakita nyo po, may babuyan, may manok, at syempre
karaniwang kalaban dyan, langaw. Langaw po mga katong, ano? Nung nagsimula kami dito na itayo ang naglagay ng layer, nasa vlog ko po yan. Nagsimula dumumi ang layer, wala pang BSF, ang daming langaw dito. Halos kakain kami sa kubo, hindi kami makakain sa sobrang dami ng langaw. Kung ano-anong pamatay sa langaw ang binibili nila Kuya Stan, nila Kuya Jan dito. Pero nung dumating yung in order na itlog ng BSF, kasi itlog yan nung in order ni Kuya, konting-konti lang yan mga katong. Parang kasing laki lang ng cotton, na bulak na naka ano, ganyan lang mga katong. Halos wala pa, ilang gramo lang, nakabalot lang kasi ano. Yun pinapisa namin, naging larvae. Nung naging larvae siya, nilagay namin dyan sa dumi ng manok sa layer, hanggang sa dumami na dyan, hanggang sa lumaki na. At yun ay naging pupae, pre-pupae, hanggang naging fly or naging langaw. And then paikot-ikot nangingitlog, kaya hindi na nawala ang BSF dyan sa layer. So yung BSF nga po kasi ay isang uri na insekto kung saan ay kinakatakutan ng karamihan ng insekto. Isa na po dyan yung langaw. Ngayon nung nagkaroon ng BSF dito, wala nang langaw. Pansin nyo po, kumakain kami, walang langaw. Meron langaw, kaya lang hindi siya gaano karami na di tulad sa ibang poultry farm na puro langaw. So yan mga katong, kasi nga may BSF dito. Yung langaw takot sa BSF, kaya walang langaw dito. Pangalawang pakinabang sa poultry, yung dumi ng manok, napakabaho po niyan. At yung dumi ng baboy, yung dumi ng manok, ayan, kahit nalapitan nyo doon sa loob, pumasok kayo, wala kayong maaamoy na mabaho, kasi kinakain ng BSF yung dumi mismo ng manok. At yun nagiging yung dumi naman ng BSF na yun ang nagiging parang isang lupa na yun nga po ay isang napakabisang organic fertilizer sa mga halaman. Yun ang mga pakinabang ng BSF. So yun nga mga katong, sabi nga mas maganda ang Azolla, maganda ang Madre de Agua, mas maganda ang BSF. Dahil ang BSF, sabi, nakita nyo yung ginawa kong pan, isang pan lang, wala kang gastos sa pagkain, walang kahirap-hirap harvestin, at 100% libre na patuka sa ating mga alaga. Yung Azolla, kailangan natin ng dumi ng kalabaw para madumami, libre. Yung Madre de Agua, kailangan natin ng malawak na area para magtanim at humarvest ng mga dahon, libre. Pero ito, yung pagkain nito libre, napupulot sa mga palengke, mga reject na gulay, reject na prutas, at mga pinagbitukahan ng isda, pinagbitukahan ng manok, baboy, kung ano-ano, pwede. Yung dumi nga ng baboy, pwede. Yung dumi ng manok, pwede. Lahat. Ang hindi lang kinakain nito mga katong ay bakal, bote, plastic. At napakalakas sa protein. Ang protein ay nagpapataba sa ating mga alaga. So sila Greg ando nagwe-welding, si Tisoy naglilinis ng mga layer.
So continue sa mga gawain nila dito. Tulad yan, konti na lang kami. Pag umalis si Greg, umalis si Bonito, punta na sila sa bahay dahil pauwi na si Kuya. Tatlo na lang kami dito nila, Joshua, si Tisoy, ako. So yun, sabi ko kay Kuya, kayang-kaya namin yun. Gawa ng, wala namang ganong alaga dito. So si Ateng, pina-hold muna ni Kuya. Tatawagin na lang siya pag kami pagagawa ng mga poultry. Ganun. Kung may mga pagagawa, tawagin na lang siya. Kasi gano'n naman talaga ang trabaho ni Ating mula nung una. Arawan siya rito. So pumasok lang siya dito dahil umuwi si Greg para may kapalit si Greg. Ngayon nandito na si Greg at bumalik ako. Kaya pinahold muna ni Kuya. So ayan mga katong, sana nagustuhan nyo ang paliwanag ko dito sa BSF. So nakakatuwa lang, nakakatuwa talaga mga katong. At sana sa may mga konting katanungan, pwede nyo po akong i-message or i-PM sa Facebook page na Tongs TV Official. At mag-comment po kayo, sasagutin ko po dito sa vlog na ito. Pakita ko po sa inyo kung paano nila kainin yung BSF. So ito mga katongs, yung BSF na ganito. Yan. May mga procedure pa yan bago ipakain sa baboy. Kailangan gilingin, ibilad at ihalo sa feeds hanggang maging pulbos. So ito sa manok pwede rekta at sa bibe. So karaniwan kasi, di ba sabi ng iba, yung bibe bawal kumain ng uod, makakain ng uod. Pero this time pakakainin natin ng uod.
Ayos mga katongs. Di ba gustong gusto nila? Tapos sabihin mamamatay ang bibi sa uod. Pero ibang uod po ito. Yan, ang lakas lumaki ng bibi dyan mga katongs. Tapos yun nga pala mga katongs, sa bumili ko kaninang tanghali. Punta kami sa bayan. Ito, bumili na ako ng Kings Vita Plus. Ito yung ginagamit ni Idol Jigger Villacorta. So 80 lang pala isang box kahon. Ayan. Ito, ang laman niya 100 grams. So pwede na rin kasi parang kasing dami na nung Letrasin Gold na tig 200 mahigit. At dahil walang kuryente mga katong, wala na namang kuryente, gaano kadalas ang minsan. Si Greg na nag-grass cutter. So ayan, nahinto na naman siya sa welding eh. Si Bonito nagpupunas ng itlog. Tapos ako, ayan, gagawin ko na yung ating itlogan ng BSF. Ayan, ayusin ko na kasi baka maging ply na yung nilagay natin sa loob doon sa may box. Kasi pagka yun naging ply na, naging langaw na, nangingitlog na yun ng ilang araw, nasa natin. Wala na. Pero nagtataka ako sa loob. Tamo ha. Ayun, hinarvest ko yun. Bukas, harvesting ko ulit yan. Tignan ko kung may itlog ng buwan. Ang gulay puti ko. Yun din sa may hapon. Pero dahilan. Yun lang yung hapon. Kaya bakit? Anong nanon doon? ha? Anong... Ang dahil nagiging itlog. Nang? Nung puti. Ngayon ata ko, lang 10 ata yung nakuha ko doon sa wila. Yun na lang kuya oh. Wala tayong kuryente. Ay, brownout? Oo. Kuryente. Walang power. Ano na ngayon yung itlog din brado? Ha? Ano na rin yung itlog? Lakwan yan eh. Sabi nga ni Tiso yung Yung...
sila mag-i-log. Dahil dyan sila mag-asawahan. Ito talaga burrito. Ba, buhay pa ba si Joshua doon? Nagpaparamdam eh. Ano kuya? Paparamdam ba sa'yo si Joshua? Yung dalawang anak ko nandun. Mga kanina no, wala pang chat. Marami ito ba't ito na lang? Soy! Asa yung iba na ito? Marami ito Ha?